Laki na binigay, prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Alright, nang maiba naman tayo mga kausap. Dito tayo sa Hot Pot Factory. Ayan. Ito yung ano lang, team natin. Tapos tayo. Check natin yung Hot Pot Factory. Tingnan natin kung maganda. Other hot pot buffet, barbecue, everything, all food included. The first time today, and it's itsy teeny weeny yellow polka dot bikini. So with the laughter she wanted to stay. Ang kampanay tuluyan nagigising upang tayo lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na tayo magkakaroon ng higit na pag-asa. Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Laki ng binigay, laki ng binigay, laki ng binigay, prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Prospero años, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Christmas case. Wow! Salamat sa bigay. Salamat sa bigay. Baka hindi ako makasama. Hindi sumama yung ibang friends namin. Ayan o. O, sakal namin ng bus. Mga bus. Sarap. Ako malis dito. Hindi parang pinuntahan sa inyo. Ewan ko lang. Kung sinundo niya. Joy to the world, the Lord is come. Let every sinner King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing. Heaven and nature sing. Heaven and